At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan. At ako'y paririyan sa iyo, amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gayon naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay nito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuwatan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Kung paano nga ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay mangagpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin, at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiang sa akin ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako ay sa kanila, at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan, na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin, ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalatian ko, na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo, ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Alright,
Banalaig pami, pasibayo po ini na naman ng kekeng masayang kayabakan. Ginoo alala pong pupus din kaya kaming pasalamat keka. Ginoo ngening oras sa iti makanyang kepong mitipon kening kaya kaming santuaryo. Banggawan milaring kekeng banalatong kulan. Igpang banal ngening oras sa iti balang metong kaya kami dinan mo kepong kabiasnan. Bang kanita makanyang kaya sana pong sumulong karing kekang kaburian. Ginoo, dakal punda kala salamat karing pagkalub mong biyempong sikanan kay kami, ang ganaking pagkalub mong biyaya king aldoldo. Ginoo na ano pong agantimi karing dapat mong mangayap kay kami, nung mo po pasalamatan da ka at sambanda ka, at purian da ka king kekang pangay espiritu at king kekang katutuan. Igpang banal ngening oras sa iti makanyan milapuntik bang rin kay kaming bitis. Ginoo makanyang kepong misasan metong, sana po ngening oras sa iti makanyan mo kepong panimunan, bang makanyang kepong misasan metong ikaming may kakapatid. Ipang banal ngening oras sa iti, sana po rin kaya kaming pengariya kapatid pinili mo karing dakal. Sana po makanyan mo, sana pong gabayan. Dinan mo pa pong maragulasiganan bang kanita o makanyan dala naman nagawaring banal dan tungkulan. Ipang banal ngening oras sa iti, rin ipuring kaya kaming pisasan metong nga panalangin. Sana po tanggapan mo lang mabanglungain king kaya kang banalayarapan at tanggapan mineman sana po itang kaya kang pamipala at kaya kang bendisyon. Menibat ngeni ang gamang po king wakas yan nasa po salam. Kristo
Maikling pagpapaliwanag sa simulayan ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pakikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talitayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari. At ang umayon dito ay isang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu na nagpansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyayaan sa paggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay kabanalan na pinakikilala ng medyumnidad.
isulod yu, ing gayak ng Kristo, bayang munye panyulong ke kayo. Kapamilya tanda, ding balang turong amanong ke kayong tatanggapan. Ilaring malyaring maglinis at magbayo, kingke kayong pangataw. Kinguli na niti, kalam ampon kapayapan, yang ke kayong tanggapan. Pasibayong ing masayang kayabakan, yang ke kayo idadwang, at ingalang anggang kapasalamatan, ke kayo yang tanggapan. Bayong pecha, bayong banwa, at bayong pangataw, ing tune sanang mayakit, ke kong sablang daramdam, at tutuki, lalakad, kinganggang katuliran. Tuluta na sanitang mayupayang Ginu, ing panimunana, iti ng banal yung pamitipon. Patnubaya nakatamo, ning wagas ng kabiasnan, at alang anggang lugod, ban ing ninuman tutuki kagulutana, ampon lalakad, iti mipatutuanan niyang tune, aking kayang pamamintu, tune ating mayayakit, apamagbayo, king kayang pangataw. Kapamilatan dareting ati yung katuruan, amiyapag miapse arapan, banin tao ganap yang mabiyasa, makapagbayo, pablasang deti ng banal ng kausukan, ayalang tuknang amiyapag arapan, deti may gitlang panlinis kesa king nanumang danong ayati yung mayayakit ketis sulip. Pablasang di nga mano ng Diyos, kabyas nan lang wagas, danum lang wagas amani bat babo, amalyaring panlinis na ning tao, king kayang pangataw. Pablasang, anya keni ko atyu, uling kabalwaning balang sarili yung, atin ng kabitasan, ing balang biyeyo. Apatutuan niyo, ampon nikit yung, ing kayo payanan ng Diyos, karing balang biyeyo. Pablasang, ing maragul ng diling kaburyanan ng Diyos, karing tune ng anak ayati yung tutuki kagulutana, ay ti mayakit lang,
Luwal na ampon kilob na ning pangataw na ning tao. Iti malinis siya. Magbayo ya at sumulong ya. Kingati yung kasalpantayanan. Pablasang king pabanuang milabas karing balang biyeyong ating taong magaral maminto kareti ng katuliran ampon katuruan nung iti tunay ang lalakad ating tunay pa magbayo king kayang kapagalan. King kayang kapamintuan, daranas siya, mamitbit yang kapagsubukan. Dapot iti, nalinawe, puling itang kapag nasana, king eskwelahan ning biye, iti makayariya, at makayablas siya. Nalinawe king kayang pamanlakad, ing nanumang kapagalan, ing nanumang kasakitan, uling panyatang nanitang panahon, king kakabaning kayang lakbayan, ing kabalwana, ating pakinabang, adaratang, king Aldo adatang. Anong nukarin, ing pangako na nitang Diyos, kareting ati yung ganap, amanuparan, ganap, ayati yung tinupad kareting kayang kautusan, apanyatang nanitang Aldo, at kayabe na lang magmana, king kayarian banwa. Dapat, kaya kayong sablang talasuyo, ang heni daramdam. Ikongan ating kong kapagnasan, nunga niya at tsuko keti magaran. Ing kapagnasan nyo, itang biye alangangga, iti apag tagumpayan nyo. Dapat, kitna nyo na wariding kaya kayong balang kasarilinan. Ninunwari kaya kayo, itang tunay may karapat, king lagyong pamagbayo. Ninunwari kaya kayo, itang tunay may kapaglinis, atin ng pamanyulong, king kaya kayong kasalpantayanan. Nung kaya kayo yung pag-aralan, kelwat na ning taong iti lalakad ya, keti ng sablang katuruan. Mamintong, magpagal, magaralya. Bayang mayakit, itang tune, pamagbayo. Ing tune, pamaglinis, ayat ing tune, pamanyulong. Dapat, nano'y sasabihan na ng Ebanghelyo, banting upayang mayakit ya, itang bayong pangataw. Nano ikayang pasulot kekongan. Santong kasulatan, kay kayuyang baslayan, king Colosas, Kapitulo 3, versikulo 10.
Salamat ng dakal, kingati yung kabyasnan, amiyapag at midala arapan. Miblas kayo at misulod kayo. King bayong pangataw. Uling iti. Yaing bayong pangataong mibabayong alang patugot. Amalyaring maging kawangis at kalarawan niya yung Diyos. Banting upayang maging ganapya. Itang belwa ng pon kabyasnan, karimbalang sarili. Isulod yu itang gayak ng Kristo. Akalugod-lugod, ating kamulog. Ating kabanalan, kabyasnan, katapatan, ampon katutuan. Banting upayang mayakit ya. Itang tune pamagbayo, kingke kayong pangataw. Pablasang ing katutuan sasabihan ko kekongan. Ing pamagaral keti king eskwelahan ning biye, at itang pamagbayo, king pangataw ning tao, iti eya bukod mayayari king metong mungaldo. Eya bukod mayayakit, kilubnaning patingapon. Nune iti kilubnaning aldo-aldo king biyeyo, masusubok kayo, mayayakit, mababatyo, nung ating pamagbayo. King balang panggaloyo. Nung tune nengati yung tinggap na ning balang pusuyo, ing balang katurwan, kambe na ning ke kayong mabanglong dapat, mayap pa dapat. Kanita mapalyaring ing taong maging kalarawan ampon kawangis ne. Ingke amiglalang. Uli na pablasang mikaanti na kayong ating kaisipan antimo kang Kristo. Kanita mayakit ya ing sasabyanan ng Ebanghelyo. Miblas kayo. Misulod kayo. King tune, bayong pangataw. King uli na niti, at king kabagayan na iti, nung tunay ang manatili karing balang puso yu, tinggap yu ing sablang nga man, menatili karing balang kasarili na nyo. Manatiling ipakilala yu, karing balang puso yu, i Kristo yang kayabe yu. Nano yung maging karake na ning tao, panyatang nanitang ngaldo, asibayo at ing katatawlan. King Colosas, Kapitulo 3, versikulo 4. Colosas 3:4. Pagka si Kristo na ating buhay ay mahayag nga rin kayo na kasama niya sa kaluwalhatian. Malino ingati yung kekayong dimdam. Nung Kristo, ya itangati yung ipakilala yu karing balang puso yu. Ing kabalwan yu, iti ya ing tune biyeyo.
Makanyan mo naman panyatang nanitang Aldo. Ipakilala ng Kristo na ikayo kayabe na kayo. Karake na kayo. Kinganggang karangalan ampon kayang ligaya. Kinguli na niti. Dapat pakaisipan nyo. Ing pamanagumpe king eskwelahan ning bie. King saguling panahon. King saguling Aldo ampon oras banting upayang apag tagumpayan nyo ingati kaniting kabagayan. Kalupa namo ning ati yung anak amayayakit amagaral lulub. King eskwelahan ay ati yung piyakitan. Deti emu bukod ila makiramdam ampong makalukluk. Nune pamandeti dumalan lang. King may sabing pamagsulit. Banting upayang masubok ya, masukat ya, nung nuanti ing kayang kabiasnan. At iti malalagwang panahon, mayakwaking minsan na panahon o may sabing pabanwam. Nune iti gumugol yang oras, panahon at Aldo. Bane mong mayakwa, itang kayang pagimbutan, a diploma. Makanyan mo naman, kaya kayong sablang taong makirandam. Ing tune pa magbayong, ing tune pa mamiblas, ayating pa magsulong, king bie espiritual, iti bane-bane. Dumalan kayo, king ati yung busbus ning karayom. Nung king milabas yung panahon, milabas yung pecha, dinanas kayong kapanandaman, dinanas kayong kasakitan, kapag subukan, danop, at miyaliwa pang problema. Dapat, king panahon, ay ti, may biyasa na kayo sana. King ati yung delanan nyo. Balo yun ang daptan, ampon gawan, dinan kaparalanan, ing nanuman kamalyan, yun na pasiba yung babalikan. Kapamilatan daret ing ati yung katurwan na yalang tuknang alang patugot, amyapag ke kayo. Uling ke kayo yang isipan ng pong pag-aralan. Nunging tao mayayakit man kaya aldo sisimbaya, aldo magmisyon niya. Aldo magnobena ya, ampon manalangin niya. Dapat ing mayayakit ampong mababatso king kayang kasarilan, iti alang pa magbayo. Kalang ating kakulangan. Alang pakinabang, alang kabaldugan, ingke kayong kapagalan. Maging ingke kayong pamilyaman, nung alang pa magbayong mayayakit, maging ingke kayong kabilyan. Dapat, atyo kayong magaral, makiramdam,
magnobena sisimba, dapat alang pa magbayong mababatyo. Misip kayo, nanong kakulangan nyo. Mag-aral kayo, karing balang panggaloy. Uling nung nano ing tenam ning tao, iti yang populana. Nung ding bagay keti sulip, material man, ayati yung ke kayong akakit. Ing tao, iti malalagwaning pagimbutan. Gagawayang kaparalanan, king ulinaning kayang kapagnasan, king bagay a material. Dapat, bakit? King pibanjan, ayat king babo, ing tao, pagkasakitaning pagyabutan. Uli na pablasang, king puso na, manatiling ating kamangmangan. Pagkatanda na nyo, ding sablang amanong katurwan, kabanalan, ayati yung mayapse, kabyasnan, king ke kayong harapan. Deti, mas maigit lang panlinis, king ke kayong pangataw. Makanano yang sumulong, ingke kayong kasarilnan, nung iyaganap mayayakit, ing tune pa magbayo. King uli na niti, isulod yu ing gayak ng Kristo, malinis, mamo, ating katapatan, kabanalan, kapibabatan, kabyasnan. Bangking kek ayong pamanlakad. Itang kek ayong kapagnasan. Biye alang hangga. Kek ayo yang tanggapan. Kinguli na niti, dakal pang kabyasnan, ingati yung miyapaggarapan. Dapat, ing pecha yung iti, tunay mamit bityang kasakitan. Bayuya, mapit na, ing banwayong iti, pasibayong, abatsawan, atangalan, ing kalunus-lunusan, ama kapangilabot, ama palyari. Dumaloy ang pasibayo at higit pa. Karingati yung bagyong mga sikan. Nung ke kayo yang nga tatandanan, ing bagyong Yolanda. Igit pa kaniti. Ke kayo yang nga tangalan. Nung niya, tutok nang kayo. Sana, manandaman kapagalan. Kingati yung kaya kayong balang tungkulan.
Mayakit sana ing tune pamagbay. Pamanyulong, pamaglinis, pamamiblas karing balang kataw. Magkang ingati yung kapanandaman, iti mabatyo, pelalong singoking katawan. Ulingin ke kayong panahon, magbitbit yang kapanandaman. Mialiwang sakit, iti nasabyan ning tao, masikan niya. Alayang pipilinan, matwa ampon anak. Nung nga ing balang metong mingat kayong, mapaninom kayong dakal adanum. Ulinging danong metong yang panlinis, kingke kayong katawan. Kinguli na niti, ing kagulwan etok nang. Maging ing silabman, iti eyatok nang. Nanong malyaring gawan, ning taong talasal pantaya. Matalik, ingke kayong talnan, kingulinanin ke kayong kasalpantayanan. Maging matatag, matibe, ingsa ng balang ke kayong kabilyan. Kingulinanin mapaningat kayong, bantay nyo ing balang sarili yung, maging karing balang dapat yung. Ing lugod, ampon saw, nitang Diyos, kaya kayo yan ibabi. Misulod kayo, Kung sablang at iyo ke ko yung kanwanan dimdaming may sabi detang gintong aral nung manatili nung agagawayongan imaya paboras yabot kekekongan pakiramdaman yung
suglong ding iatad ko. Ginto pompilak, elayay bieko. Nuneking oras ning yan pangatipon niyo, biyayang alanganggan, keko'y pa iabot ko. Dimdam yung mesabi, king kaunan, taluing yan natan na, increases ne diwang, nang katakutan niyo, kekukukutang, ding bagay dimdamyo, bayong kalingwan. Detangat yu kaya, ginoy nga mano na, kakutin naman, aduan daing borira, karing panalangin, ititanggapan da, yang susiut pader, ning sablang tinipa. Kingulin na niti, kenyungan patutuan, wame pilin ako, sana pakikuanan, iti hanggang wakas, ika'y may pilihan, metong man kayo, makabang lakbayan. Mayan yung agawa, dinggin tong amano, naning pitakutan, itiyukutang iyo, ingke kong sarili, nang daramdaman iyo, detangat iyo kako, kare layati ko. Aduan daing burira, kinyegan nagana, libro na sasabihan, miyabi karela, potagalang naman, may sabi limdamla, kalwaryo keng sentra, ing sabla alana. Ipakilala yung pilit alang tuknang, ing dakal atenam, dakal yapupulan,
king lagyoning Gino kasalpantayanan itiba lang saglit lartoy katapatan emo banwa yaldoya akakit na ning Diyos sa bladim damiola ay ba't king pinandit yan lang bunga kulang ko king tinam popurlan alaya ding ka kong amano mulit kong sambitlan nani kong mga gitara gagawanin tungkulan nyo o ngayon sige balang tumula rin kaya kayong disipulo tukyan na kayo gawan niya yung tune nyo tukyan na kayo Neninong makanyan sablang makiramdam Enidamdam kayo baboyang kalalam Nakomunika lang yan dapat yung gawan at pigagtaganan dering manungkulan emo manungkulan itidakeraya masabali ay kongan uling yan metong ya gewarang larawan ding bukas luntoya kabang mabye kayo sibol mamala betong yaiting dalan metong yang uliran agaganak ako ikong manungkulan lalapit ning Aldo at ikong tsulalam katandanan nyo yan masambalyengan yaing kanwanan at maging bunga na manungkulan iko itang nong luntoya anting katapatan yan at nang bilog na kasalpantayanan laltoing panyulong na balang saglit balang minuto anak pagmasosyan yengening dimdamyo ingkamarin na yan
Sake ko yelunto yan mayan yang mayan ideya gawayo eni mamuntukan kakakit ko keka yang kabubulad itimi misip ka yan mo apampan bayo matutun ka king panalangin mo kabigwan sa luntoya sano yamang plano, sano mang bagewo. Kaya limbawayeng ngenim mo buktot ko. Misasan metong ko, iko nga ni kayo. Pungul cuking at yan, mayan yan lunto. Puntok elo lungkot ka at manamdaman. Ota eyam miras ke kong pagikwanan. Mangang kaking oras mo tutulan. Ting sablang bore mo, king Diyos mo yadwan. Kapay ligalig at mababalisa. Bisan ay aldoyo, enigawan mo ya. Sablang opisyalis, king sentro gawan niya. At nung pilang kayo, kensada san kula. Kanita damdaman, yeka ko'y dala ko. Nung nanulang bage, ke ko din sawag ko. Oy kong at yung lalam, yan ay masabalyo. Limbawa kabilyan, yu iti lang numano. Potang itang oras, ating manamdaman. Mabayat masolo, mituran gawayan. Kuling biyay itang itisa sa gipan. O iting plano yo kamara iti ang dudwang kamari na niya ing megawang plano. Masabal ning metong yan nganyan ke kayo. Kapamilataning naman ing dimdam yo. Itang eyo buri yang eya kawayo.
bumisabi, ngenigawan mo lang. Lako mo na'y gamit, mong gamat yan dela. Bure ko'y sarili, mo yan makuswelo ya. Orending abe mo, den ngang kayabe yula. Itlog na ning sentro, itiyang aduan ko. Antong kayang nakan sa guli mauso. Detang biasang gawang marayong lugalyo. Den makakontak la yan iting dela ko. Kingka kong kagiwan sa wapo metong ya. Sibol kukutang ko yan bibili na ka. Kingka marin na yan mulang gangen itiuya. Eni ingaduan ko tungkol yo kawan ya. Kanitay ing Diyos yan lumabas mayan. Pagkabiet beyo yan na lang makoyan. Ipakit na keko ni tanggi nung sakdal. Inganggang meramdam may gityan datang. Uling ko sa iyong loob itiyan gewayo. Malwat neng meramdam mo rin ang giyang kako. Bakit ngening tao iting darala ko? Kitang enabore mabayat yang lalto. Timbawain sabihan ko ke kayo ke kongan. Lalakit babae nung tiran netulduan. Kalupan ng tao gawan ng tegawan. Eniking anak na nabaloing gawan. Nisipyat gaway ti ing bagelong toya. Makapiblas kaya bening nanak na. Yoy yang daramda manyoy sulod ya. Irano ne bayo king artar yan lumabla. Oyeng ke kong plano nanok ka baldugan nanok ka yahening yan lunto yung nabang detanghat tiyoking Diyos kayaya tineman. Di napat kong pesos aning ka sulatan. Singkup ang kong siksak mayap de patyo ibiyenay pagkalob magbalik ke kayo nilang masakit kimbore ning tao ikayo ikongan wala lang kalulo
mayan yung yan gawan kalupang ning dimdam nung tega wan kayo anak yu tungol yan ebubo kodiko pisamban yepuntan makagaya kayong atin kong sakayan may giting plano pitagan nanyo yan mayan yang mayan luntoyat luntoya kerakla ning bilang yung eni gawana ing metong at metong iti magsikap ya matning kantalwing kayong damdaman itange yubure mabayat yang gawan dapon yang mabayat ya iting yung dimdam nung bure yang gawan mayan yang sablamayat ing pama nalangin iti yang gawan yo agawa yet apal to sayke kong plano alama namdaman pamilya't di kayo mga ko koking Diyos gawan yeng tungkol yo yenitik dokongan sa uli kayadwan king metong agino sa lama king mayan o pumilataning malnang ka yo payan metong manak-anak yo alang manamdaman kuniting nasayo alang yan yan lunto masabal dakongan tititan danan yung nungking ka marena yan mipili kayo nanoying sabienda Apostol Santiago Diyos sama yupoya kakatas katasan ginunge ning oras ko anak mong liguran at makatipon la ilob ning pisambad pasalamat lapo babiya mong kadbiyayan at biyayan ginuman nyawat kong samosa muke kang eko man po sabihan din kay langan da Diyos o anak mo po kanako din mayala uling panibala me poing iglesia ginunong makana nung ini aduan ko dakala simula lintol at mayan no para pat mo po kanako binye kargo ngening kapagnasan dapo mayan yang luntok alang namdaman betong man karela anak dat ninuman sa puren mabiela Diyos kotil panatang pumaka talaga mayan ya pong mayan sa pua kawara dalong
put dalungda ngandening anak mo Diyos ko'y biye ming tula karelaing lulus mo nung tinmang magmali patawad ibiye mo puyan alang-alang papalto rang plano ikay manimuna Diyos ko ka tawanan kasalpan tayanan pepakilala na po kayo payan mo ingkalam titipa sibula karinan pepaya gusmuya wala pong kabiguan ginuko metong man ding anak mo napon dilid-dili pa mo yan dapat po mayakit tinggap da ingkalam da kala sibulnge ning kayang nagusan Diyos ko di nung malam magpara lampo ko ibiyeme ponggalal muliti ting plano kapag nasandang may gitdang apalto kesa king beyakit yan asa maestro watang palabas na ni Domingo denggang opisyalis magtipong kayo ditang papakajutin parakit dating galawang bansa ay reglaming mayap yan impanabiling kong importante kaya kari nga yan kayo natatatalan kayong plano ngayon ang ponde nga dong mangtaro ditingin yung suyo kong katataluan kay ba't may yarino banal kong tungkulan upayanan ning Diyos keko kelalakwan manati lisana itingka payapan metong mangke kayo pamilyang manamdaman manalangin kayo miyabeya be kayo sabihan nyo king Diyos polong ding usuyo ginunge ning oras atin ke pung plano iting katatawlian usana yan lunto alaking kabiguan geno ko ikengan maragol yang bage panapal tomian puingan na bersaryo magagawang mayan ulining logod mo dakalang mamangan epapo Diyos ko ngene ka balo mo iniga nagana plano ring nganak mo ikapoing manakit ananing sabihan niyo sopan mo kay Gindo kingawan mikengano itiyang ligod ko keko ka tatalian in piling magnasa saglit ke ngeniausan ngeniarapan ko king kakong panyatang babaye kumusta
kaye kapamanikal, makiabe kandatang karing pamagsesyon daw at yoyeng upaya at teta takot ka mangan ka king oras tutun ka ing mayap oras iyan yabot kekekan ikayan tinggap mo iting pa natam binangon meng mulit ngening pa milyayo kasalpan tayanan ulit mo mitikdo ikay magsimulang emate gagawan mo mayap aworas iabot kekekan langanggang yan tula karingkekang pamilya itima natili ginimpat nubena enak kawangan ing sabla mayanya utang mo king butok nung nano yung aldo awandang tipunan maranon kang datango kablasang gamit ka ayintindihan mo ko kanitay nasa mo ikana inggalo kasalpan tayanan pamilya mo dakal atata yen mo no laltoyay katutuan salamat king Diyos kekang ka tapatan wayeka wabigo kaya be moing kalam datan kas king sesyon da ding opisyalis may pas meto nga kaligayang kimbiyo ipang lipa pamilya MPT MFE palbog manibat karing ninunumo ing tinggap mong katungkulan kabun na kamig kusa o at pigkapilitan mo ikayin talakad kang pasibayong manimuna bakit barang akit din pamilya mo nung ninoy ta may pas anayan da nga datang ka kutang mo ba ay kamako king kaatipunan da naklas lang payanan ni Diyos ang pangkapayapan tanggapan me ingke kang pangapili sumulong tumayid may git dakal nakaladwa panatang naning oras kasasawa at parati mong pagsadyan ingke kang katungkulan may git chembie kay saking pagkabie mo masyadong pag-isipan yung palengke ingisipan mo nung makanano yung palengking liban mo ingupayanan ni Diyos. Maya pa oras. Yabot ko kaya. Dakal. May naka. Mayari no balending ka kung tungkulan. Ing saglit oras enike kong dimdam. Sana katulad ning bunga nga nagtalan kimpunan ning dutong at meking kanyaman ayag talyengan sang miyabe-yabe kayo kanita mayakit inyama na tiyo mo kekong kapagkalan king batiste namyo kalerdot kauran bemo ngayang ikityo
intaw nung insab layiti burina pagkikwanan naging gangyan masakit ya marayot malapit o imbyesa sa kipana gaway ang paralan banyan gawana anak naning Diyos yan masabalyengan sakit naning metong panamdaman yengan uyan akakit yung sibol lang karenan yan mabieneng letra king kabilugan yan maragol neng dili ngeniing persayo kopay makagawa makata namusto muna kayanakan ampan si kananiyo iti alala katarang mga manong nanong yung paralan Santiago Gewana sibul akarinan yang oras nanuya lalo ano bersar yon ang dasan mula emo agigisan pamangan makasadya adwan ko ke kayo maganda kakongan malinis ko puso nyangeni ko lalakwan manalangin kayo ing Diyos daway nga blasyan singkup am ponsiksak kandungan iyo'y dua wikakapulan ko bisasan metong ko yan na lang mabayat ipalto tayong plano pag-isipan yungan ngening gawan yung makali puta diyan kamarena yan yo adios me yari lang banal kong tungkulan salamat king Diyos salamat kekungan menati ling sibol lasa matatakman minum na kong minum kawoy eyo damdaman ya kung ningeni kaduang nga ramdam yung masakit ning metong kamarinayan ng ano manyawad ko king Diyos ibieneng buriyo pangamig kalab ko magbalik dakalo adyosing upaya kaya koko lalakuan
lagyo ning Ginoo itang kayaduanan ibalik nening Diyos kayo ninuman maya pa de patio Santiago.
buhay laban sa mga lalang ng diablo. So kaya po dinala ng Batlabatlaya sa atin na kailangan daw nating isuot ang gayak ng Diyos upang ang lahat ng mga pagsubok o anumang pong dumating na tukso sa atin ay ating maiwasan kung taglay po natin ang gayak ng Diyos. Ano po ang mga gayak ng Diyos? Ano po? Meron din sinasabi dito sa Colosas 3:12 po. Basahin po natin. Sabi nga, magbihis nga kayo gaya ng inirang ng Diyos. No po. So sabi niya kanina, igayak natin, isuot natin ng gayak. Ito po mga sinasabi niya. Magbihis nga kayo gaya ng mga inirang ng Diyos na nga banal at minamahal ng isang pusong mahabagin, ng kagandahang loob, ng kababahan, ng kahamuan at pagpapahinuhod. Ito po ang mga gayak ng Diyos. Pag nasa atin ito, kapatid, at taglay natin ito, ang anumang pagsubok o anumang tukso ay hindi tayo matatalo. Kaya din po, nilarawan din niya ang ating paksa ngayon. Ang paksa po natin ngayon ay makilagay nga. Ito po, at tema natin, pagpapaunlad at pagbabago bihis ng Espiritu. So, ang pagpapaunlad po sa ating Espiritu ay siyang ginagawa natin mga kapatid sa araw na ito. No po, gusto nating umunlad ang ating Espiritu dahil gusto nating makarating sa pangaunan sa atin. No? At kailangan at pagbabago, sabi niya. At binabago po natin kung noon ang ating mga gawain ay hindi maganda, ngayon po ay dahil nalalaman na natin ang tamang daan, doon po natin ginagawa, no po, ginagawa na natin upang ibago natin at mapaunlad natin ang Espiritong nananaan sa atin. Kaya po sabi niya sa Colosas 3:10, at kayo'y mga bihis ng bagong pagkatao. Opo. So, karamihan po, ginagawa natin lalo-lalo na sa mga batang nag-aaral sa eskwelahan. Pag po sumapit ang New Year, karamihan mga estudyante, kanilang teacher ay gusto niyang isulat ng mga kabataan kung ano ba ang pagbabago. Ano ba ang New Year's resolution niya, sabi nito po. Ginagawa ng mga kabataan ito. Sa atin po, karamihan, ano ba ang New Year's resolution mo? No po. Kung halimbawa ang mga kabataan kanina noon o yung mga kabataan natin, kung sa kanilang pag-aaral ay noon ay tamad sila sa pagpasok, no po. Sabi ng isang estudyante, ang New Year's resolution ko ay maging masipag ako sa pagpasok. So sa atin po mga kapatid, ang pagbabago, kahit man lang hindi tayo nag-New Year's resolution, sa ating pananampalataya, ito po ang utos ng banal na batlaya sa atin o mga ebanghelyo sinasabi sa atin para lalo nating magawa ang ating tungkulin. Sabi niya, kayo nga'y mga bihis ng bagong pagkatao. So dati po, siguro marahil sa bawat isa sa atin, lahat tayo siguro may nagbago na at bihis ng pagkatao natin. Kasi kung dati hindi po natin alam yung tama o hindi natin alam yung maganda at matuwid, pero dahil tayo po ay nag-aaral sa banal na o sa spiritual na pag-aaral, ay nalalaman na natin kung ano po ang dapat natin gawin. So po, kung halimbawa, ang vision mo nun, palagi kang lumiliko, no po. Ano po, dahil hindi mo pa alam yung kautusan ng Diyos, kung minsan nakakagawa ka ng hindi maganda, lalong-lalo na sa iyong kapwa. Kaya sa atin po mga kapatid, dahil tayo ay nag-aaral at natututunan natin ang pag-aaral sa spiritual, kaya siguro bawat sa atin ay nakapagbago na po. No? Naibago na natin ang ating pagkatao. Na nagbabago sa alaman ayon sa larawan yung lumalang sa Kanya. No? So siya po ang ating model. Siya po ang ating inspirasyon kung ano po ang ginawa ng Panginoon noon, ang panahon
ay siya po ay kanyang sinugo ang kanyang bugtong na anak upang tayo ay tubusin sa pagkakasala. Kaya tayo po, dahil natutunan na natin at nalaman na natin ang mga tama na hindi pala dapat gawin ng isang mananampalataya, ay marahil ay medyo maiwasan na natin ang ating pagkakamali. No po. Kung halimbawa, nagkakamali ka noon, ay 50% medyo bawasan mo na. No po. Gawin mo na lang 30% hanggang bumaba, naging 20%, 10% hanggang ma-perfect natin mga kapatid. Ito po ang hinihingi ng ating Panginoon sa ating mga mananampalataya. Ito po. So ito po ang binigay na pag-aaral sa atin ng banal na Badlaya kanina. At ngayon po, karagdagan, gusto ko pong sabihin sa inyo dahil kahapon po ay nag-meeting po kami sa region kung saan ay meron naman pong proyekto ang ating regional. No po. Sabay pa naman ang proyekto ng Sipul. Kahapon po ay actually nung anibersaryo ng regional center ay nag-groundbreaking na po sila. No po kung saan inumpisan nila yung simbolismo paano itatayo ang new regional center. No po. Kaya po kahapon sabi ng ating regional president, kala niya nag-pledge ng 20,000 ng ating kapatid na mamuntukan. Sabi niya, nag-pledge ng 20,000 ang kapatid ng Cornelanan. Hindi niya ata pala ang binibigay pala ni kapatid yung obligasyon ng bawat sentro. Alam niyo po, yung malalaking sentro may obligasyon tayong napagkasunduan na kung saan gusto ko pong sabihin sa ating treasurer na bawat na sentro na malaki at malaking populasyon ay within 5 years mayroon siya pong binabayad na 5,000. So in all 5,000 times 5, so 25,000 po ang ating obligasyon sa ating sentro regional. So po. Kaya po gusto ko pong ipaalala sa ating treasurer na yung obligasyon natin yun ay napagkasunduan na. Actually po, ang mga kapatid natin sa pamanagsan, nagbigay na sila. No po. Ang Sipol na lang hindi nagbibigay, ang pinakamalaking sentro na sa ng PPC 5. Actually, yung mga kasama nating sentro ay nagbigay na rin. No po. Kaya, para at least, alam niyo po kung ano po ang obligasyon natin. Kaya, gusto ko pong ipaalala sa ating treasurer na kung maaari ay maibigay na yung ating obligasyon doon na lahat ng mga sakop sentro ng Regional 7A, Region 7A ay may kanya-kanya tayo pong contribution. Bisag man ating tamo pong proyekto, yan po kanya tamong Center Gili, ulit pong obligasyon tayo siguro po abiyan mo po ito, abiyan mo siguro ibiyan, kaya po uling obligasyon tayo po. At pasibayo po, salamat at sana mag-media po kay Katamo, kay Katamo kasalkatayan. Pasibayo may oras at salamat po dakal. Salamat po, lumampas tamong sundita na po kay oras tamo. Dahil po kay Katamong isaw-isaw ngayon nga Domini 5,511 na po. At ito po rin dahil na ng kay Katamong kapatid. Ito ni Kapo kay Katamong obligasyon. Patanti ko rin po tapang na liwa-liwa ng obligasyon kaya Katamong tigat tamong rapor niya po. Siguro po mapili na lang ng binantamo at mga kagiwan. Basta tingnan ang Biblia, ng ating kagibyan na po. Masakit naman ikay dirinan. At ganyan po, yan po kasi kinatamong uli makapasakot tamo, kinatamong region. Yung momento may spiritista. Siyempre po, atin tamong pong bylaws, atin tamong pong dapat bigyan. Meron lang makapasakot. Agan kailangan tama pong gawin nito. Kaalaya pong keliwan kaya batas na po ng Pilipinas. Gustong batas na po ng Pilipinas. Karpiwan, isa ako wali itong ikat at akarpi. Kanya niya naman po yung sa bantayan.
atin lang pong atin tamang tuntunan na dapat po yan itamo pong kalasang pantayan. So ganyan po, may kumpisa tamo pong alas 8, mayari tamo pong alas 10 sa 5. Kita pong meeting kanini, kaya rin na po ning pa-review ng banan. Kasi tayo pa po itang kakatamong computer na kata aban ka kanuwet pag kakatamong kapatid ng bansa na kaitan. So, siguro po, opo na, kaya nakan, asset tayo po yan na malalagwan ng computer. Makanya. Basta po ako, ito po panyali niya naman pa naman yung sasabihan na mo. Sasabihan tayo paano po po. At ito po kaya katamang meeting kanyan, yung bagyaan mo, itong kaya katakay, kung yung kaya yung gapan, itong computer. Yan. Okay po. So, kahit tayo pa bagyay itong kahit tamang meeting, muli po certified ng computer. Jadi po, mayari na po yung katamang para people ngayon ba ito.
Pasibay po nganing pinandita iti alala pong pupus din kay kaming pamipuri ang pong pamipasalamat keka. Pablasang ginong Diyos manibat king simula na ning kay kaming tipunan. Ing makanyan mo kaya pong biklatan ing kay kang pasbulan king kayarian banwa. Bangig paring kay kaming daluman pong papurit pasalamat keka. Ing mirasla po king kay kang banalayarapan. At ang timurin ginong Diyos din kay kang koro ang pong kora. Pasibayong makanyan lapong may kipagmanano kay kami. King uli na po ning kay kang lugod. King uli na ning kay kang banala pangako kay kami. Napot ang umeka king kay kang kayarian. Pengako mula ring kay kang banalay espiritu. Bang malyaring subebem pon tumayid kay kami. Bang ituro ing dapat ming gawa ng pong lakbangan karing kay kay ngaldo bukas. Ginodakal pong salamat karing balitang pigkalubdare, pigkalubmuke kami. Ayon king kekeng panahon. Diyos ko waman po deti mesambitlala, kapamilatana igpaning kekeng kapanwala ng pong kapanaligan keka. Pablasang ika pangako mo, ding sablang atyo, king kekang wana nagamat, metong man Diyos ko lang parusa. Diyos ko ring balang metong ke kami, ding kekeng balang sarili, makanyan mila sargong ganap ay sadya. Ginoking aldoldo adaralanan mi, miyayaliwang pagsubok ang pong tukso. Diyos ko king uli na po ning kekeng pangatahid, king kekang banalaw paya. Tulutan mo sargong metong man ke kami, ing hekerlakbang kaniti, king dalanin kasiran. Tulutan mo sargong Diyos ko ing kekang upaya yang manatili karing kekeng balang kay kasarilinan. King kekeng kaisipan, king kekeng katawan gino, ing kekang lugod yang manimuna. Diyos ko ing kababan karing kekeng balang sarili, manatili sargo ikeng anak mo. Lugod, king kaparang tao, Diyos ko yasargong agawamig pa. King ulinaning kekang upaya ngening pinandita iti, ngening mikakawani kami kaya sablang mikakapatad. Diyos ko, ing makanyan mo kepang param karing kekeng biyem pong sikanan, bangking aldo bukas karing kekeng obrang pekitanggapan ke kaigpa, ing makanyan mila pong agawang alangkasang kanan. Ginongening kaurasan na iti, tulutan mo sargo ni numan sargo kay kaming mikakapatad, ingating bitbit kainan o kapanandaman, karing kekeng pisikang laman. Diyos ko king uli na puning kekang upaya ngening oras sa iti. Diyos ko panimunan mo, tagkilan mo laking kekang mayupayang gamat, bang tanggap la pong kapaldanan ng pong kapasnawan. Diyos ko nung daratang man puing pangalambut o kainan king karelang kasarilinan, king ulidaring kekang amano ginong Diyos, pasiknangan mula. Diyos ko, ikamu po bukod ing magkalub, ikamu po bukod ing mayupayat, ikamu bukod ing kekeng panaligan. Diyos ko, tulutan mo sargo, ing makanyan mo ngang pakayapan, bang kanita gino king karelang pamanglakad gino, ing alalang kasangkanan. Gino ngening pinandita iti, ngening mikakawani kami Diyos ko, nung inatad mo kaya pong payapa king kekeng santuaryong iti, makanyan mo naman sargo po at ang magsikubli kami, ing kekang upaya, yang manatiling kayabe. Diyos ko rin ipuring kekeng samu ang pong dalangin keka, tanggapan mo pong mabanglong ayin king kekang banalayarapan, at tanggapan migpaing kekang lima pamipala king lagyo mo, manibat ng yan iyang gaman king wakas, iyan asa po salamat.